There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos maray na hapon tabi sa Indogabos mga tugang. Welcome po na naman sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunya na simana. Sabihin tang premier simana de mes. First week of the month of August. Of course, nagsimula na tayo ng August 1. Ngayon, August 5, 2024. Sana po yung kamo sa maray na kamugtakan ngayon aldaw ng Lunes. Siyempre, laugan na naman sa eskwelahan, lalo din nga sa UST. Ngunyan mapoon ang eskwela 24-25 digdi sa UST Legazpi. Kaya ako po nag-tape na lang kasi may gigibuhon po kaya kami at the same time ngunya na aldaw pagkaaga may siyempre Mass of the Holy Spirit pagkatapos may first nagigibuhon po ini sa UST pagkatapos ng Mass of the Holy Spirit yung mga bagong estudyante, sabi, bagong salta sa UST, magkakaroon ng Tomasian Walk. Arog baga sa UST Manila. Every year po ito mga gulpiyon sindaduman, thousands po. Of course, digdi naman kita thousand. Siguro ang mga 500 o 600 new students po yan kasi may mga dating estudyante na baga sa elementary, sa high school, sa senior, pagkatapos sa college so welcome po dahil po ako'y taga UST. Welcome po sa mga estudyante, sa mga magurang din na ang sa indang mga kaakian pinapaadal sa UST Legazpi, maging Tomasinong Legazpeño. Yan, okay. Anyway, ngunyan mga tugang, dahil sa ako po ay may misa dyan sa BU dahil sa Triduum. Yan tinatawag na 3-day prayer. Ang nobina, 9 days. Ini 3 days prayer in honor of Saint Dominic de Guzman. Kaya yaon po ako sa BU, sa chapel na yan, parang magmisa, first day ng Triduum. Yan. So, syempre, then sa August 8 naman, alas 4 ng hapon, dyan po ako sa Santo Domingo Albay. Piyesta po dyan sa Indobaga. Yung mga taga Santo Domingo, maghirilingan kita. Kadakol baga sa Indo mga nagdadawag sa kuya pala dyan. Sabi, Father, one time nagdyan ako pagkatapos nagpabis ako nag-blessing ba ako kang sarong-harong. Tapos may binisita ko na may gadan. Tapos nagkamidbidan kami. Sabi sa kuya, Father, nagdadawag pa ako sa imo dyan sa DCGB. Yan. Thank you very much po. Talagang thank you sa sabi nga ni pagtangkilik sa programang Maray na Hapon. Alam mo, pirmi akong maugma dahil sa Indo. Takadakol pa lang nai-inspire ko. Kasi yun naman talaga ang sabi ko, mission sa buhay. Ang primero sabi ko nga ni, magtaon ng impormasyon, manunugod sa Diyos, at the same time, magtaon ng inspirasyon sa paagi kang karahayan na tinatao sa siyempre maging mabuot ka sa tao, at the same time, hindi lang inspirasyon dahil ako sa rumpadi, nagtatao pa ko ng bendisyon, bakong maldisyon, kundi bendisyon. Nakamo ay lalong pagpapalain ng kagurangnan. Yan. Yan naman talaga ang sa tuyang gibuhon dapat. Sabi nga ni, dapat maggibo kita permi ng karahayan. Kaya baga, ang programa ta, marhay na hapon. Bakong marayan sa imong hapon, gibuhon tang marhay. Anyway, sabi nga, wala nang paligoy-ligoy. Sa second part pa lang ang mga tugang, madadawag tagiraray ang magandang dula na pinamagatang may isang bayani at banal. Ang buhay ni Alfredo Versosa, Bishop Alfredo Versosa at ng isang madre
Laura Mendoza. Iyan, mga tugang, ano. Anyway, ngunya na aldaw, siyempre Lunes, ano, sa tuya na magayong basahon, ano, alam mo, nasa 18th Sunday in ordinary time na tayo, or 18th week, ano? So 18 linggo ng karaniwang panahon na tayo ngayon, ano? So siyempre magayunon ang balita ning kagurangnan sa tuya ngunyan. Tatawaan ko kayo yung impormasyon kasi sabi ko sa inyo mga tugang, parang ang sa tuyang balita, ang sa tuyang news ay palaging bago, hindi luma, ano? At siyempre nakakapag-inspire. Ang tataramon ning kagurangnan, ang Biblia ay sa tuyang binabasa. Sabi ko nga doon ba sa tagas, nagmisa ako kasug Domingo, ano, kasugma, mga tugang, diyan sa tagas alas 3:30 yung parish mass o children's mass baga. Sabi ko sa inda, importante na kita ma-nourish, mabasog, ano? Busog kita sa tataramon ning kagurangnan, at the same time busog kita sa pagkain na nagbibigay buhay na walang hanggan, ang tinapay ning buhay, ang Eucharist, ano? Ang Santa Misa. Kaya sabi ko nga, every time na dapat magmisa tayo, dapat excited tayo, at the same time nag-i-enjoy tayo, magsimba. Importante mga tugang yan. Sabi kasi minsan, Father, I find the mass boring. If you find mass boring, kasi sabi nga, Father, paulit-ulit lang naman ang reading. Minsan, paulit-ulit naman si Padre mag-sermon. Siyempre, kasi ang buhay paulit-ulit manggiraray. Sa kasubanggi, nagturog ka mo. Kasubagong aga, breakfast ka mo, kasi ngunyan udto nag-lunch ka mo, sa aga na asatya naman ning banggi makaka naman ka mo ning supper or hapunan, paulit-ulit baga. Miski nga sa pagtatrabaho, paulit-ulit na naman. Pag-eskwela, paulit-ulit. Ang buhay kasi paulit-ulit talaga. Pero parang hindi tayo mawala ng meaning. Yan ang problema kasi minsan. Why is it that some people find it boring? Why? Because they don't have meaning. They don't have the purpose. They don't have the reason. And that's why we have to have a purpose. Yan. Kaya know your purpose. Alam mo, ako pag nagmimisa ako, may purpose po ako dyan. Kaya hindi ba sa misa may intention? Pamisa natin si ganito, pasasalamat, paghagad. Yun mga intention. Dapat may intention ka. At the same time, you have the right reason for your right intention. For the right thing. Importante mga tugang yan. Magayunon. Anyway, ngunyan, ang Ebanghelyo ay mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 14, talata 13 hanggang 21. Basahon ko mga tugang maganda. Noong panong iyon, paglunsad ni Jesus sa dalampasigan, nakita niya ang napakaraming taong yaon. Nabag siya sa kanila at pinagaling niya ang mga may sakit na dala nila. Nang dapit hapon na, lumapit sa kanya ang mga alagad. Sinabi nila, ilang ang puok na ito at malapit nang lumubog ang araw. Papuntay na po ninyo sa mga nayon ang mga tao upang makabili ng kanilang makakain. Hindi na sila kailangan umalis pa, sabi ni Jesus. Kayo ang magbigay sa kanila ng makakain. Tingnan mo ang ginawa ni Jesus, Talagang active siya, hindi proactive, hindi reactive, proactive siya. Sumagot sila. Lilima lang po ang tinapay at 2 lang ang isda natin. Sabi ni Kristo, dalhin ninyo rito. Sabi niya, pinaupo niya sa damuhan ang mga tao, kinuha ang 5 tinapay at 2 isda, tumingala siya sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Pinagpira-piraso niya ito at ang tinapay inutos sa mga alagad na ipamigay iyon sa mga tao. Kumain silang lahat at nabusog. Tinipon ng mga alagad ang lumabis at sila'y nakapuno ng 2 bakol ng pira-pirasong tinapay. May 5,000 lalaki ang kumain bukod pa sa mga babae at mga bata. Mga kaibigan, yan po
ang mabuting balita sa araw na ito ng Lunes, mula sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 14 at talata 13 hanggang 21. Napakaganda. Alam mo, kung marunong lang tayo palaging magpasalamat, tayo ay magkakaroon ng maraming tayo magiging sagana. Tingnan mo, ano ginawa ni Jesus? 'Di ba? Nang nakuha niya yung ibinigay ng ng apostoles, yung 5 tinapay at 2 isda, anong ginawa ni Jesus? Nagpasalamat sa Diyos. Yan. Tayo kasi hindi marunong magpasalamat eh. Kaya tingnan mo, kung palaging tayo ay hindi nagpapasalamat, ang tinitingnan natin ang pagkukulang. Pero pag tayo ay palagi nagpapasalamat, ay salamat, merong ganito, ay salamat, merong ganyan, tayo ay magkakaroon ng sobra. In other words, sa English sinasabi, let's adopt the abundant mentality rather than scarcity mentality. Anyway, babalik muli si Father Boots pagkatapos ng mga paalala. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. It's school time! Metro Rewards Club is happy to give another exclusive treat just in time for the school opening with our MRC Back to School treat from August 2 to 4 and August 16 to 18. Get 10% off on great selections at all department stores and hypermarkets. Just keep your MRC card handy every time you shop. It's your key to unlock all the privileges and avail of our MRC Back to School treat. See poster mechanics for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 198467 series of 2024. Ito ang dahilan kaya lamang ang may tapang pinakalang dehado yung palalyamado. Ito ang tunay na never say die. Saya na tama ay tunay. Ang may tapang itaas ang tagay. Drink responsibly. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP, at sana po kamo ay nag-i-enjoy sa indong mga ginigibo, bagamat ang mga iba ay nasa higaan habang kayo nakahiga, wag niyo naman akong tulugan. Magdaog sana kamo habang nahiga kayo, o nagpapahingalo. Mabuti pa kayo nagsiesta na. Ako din nakakapag-siesta kasi may programa ako, pero I enjoy, kahit hindi ako nakakapag-siesta. Pag Domingo talagang ginigibo ko, pagkatapos kang lunch ma-siesta man ako, miski 1 hour. Pero ngunyan dahil sa Lunes hanggang Sabado, yaong kita digdiho, di ako nakakapag-siesta. Miski nga ni ngunyan, di mo nakakapag-siesta kasi pagkatapos kay niho, by the way, mayroon pa kaming dyan sa clergy
Clergy Day, ano? By the way, binabati ko po ang mga tugang kong mga pare, ano? Kasi kasuhapon baga, sabi nga Happy Priest Day, ano? Kasi sinelebrate ang magayuno na istorya ni Saint John Mary Vianney. Magayunon mga tugang, ano? Sana iyan ang satuyang panalmingan baga. By the way, pwede ko sigurong idagdag kasi kung sa ugnay tayo sa ebanghelyo, dakulaon po ang ambag ano ni Saint John Mary Vianney sa simbahan. Yan. Ano? Kasi dumambaga sa ebanghelyo, may nag-ambag. Yung bata, ano, nag-contribute, ano? So importante mag-ambag kita, contribute. Yan. So gusto ko munang tawang ka mga tugang magayong kasi siguro kasi dahito na talakay ni kasusulong aldaw o kasuugma kasi August 4 ay kapistahan po ni Saint John Mary Vianney. Ano? Alam mo, maraming bagay na pinaniwalaan dili ang nangyari sa buhay ng pintakasing ito ng kura paroko. Parish priest po siya eh. Alam mo, muntik na siyang hindi maging pari dahil sa kahinaan ng utak. Mayroong kahinaan. Pero sabi ko nga ni baga kang Sabado, although nagmamadali na kita, ano sabi ko, hindi naman talaga importante ang maging matalino sa pagiging pare. Ang importante sa magiging pare, siya po ay marayrahay, banal, yan, masunurin sa Diyos, mapagmahal sa Diyos. O nga, ang talitalino mo, hindi ka naman mapagmahal sa Diyos, mayabang ka pa. O wala rin po yun. Alam mo, si Saint John Mary Vianney, si Juan Maria Vianney, siya po ay kamuntik nang hindi maging pare dahil sa kahinaan ng utak. Pero alam mo, may plano ang Diyos. Ako naniniwala ko dyan eh. May plano ang Diyos sa bawat isa. Sabi nga, hindi naman dahil sa katalinuhan, kundi sa kabanalan. Yan importante. Importante, pagdasal po natin ang mga pari. Pagdasal niyo si Father Butch, ano, kaming mga pare maging banal, ano, maging banal. Sabi nga, panalmingan sa mga tao, ano, maging banal, na akitin namin kayo, akayin namin kayo, samahan namin kayo sa landas ng kaligtasan. Yan. Si Juan Mary Vianney mga tugang, anak siya ng isang mangbubukid. O siyempre, mahina lang sila, no? O sabihin natin mangbubukid. Medyo, pag mangbubukid ka, medyo mahirap lang kayo. At ipinanganak siya noong May 8, 1789 sa Dardile, malapit sa Lyon, sa France po ini. Noon sa kasalukuyan, magulo ang Pransya. At tingnan mo, hanggang ngayon, magulo pa rin ang Pransya. Tingnan natin yung ginawang Olympic doon na in a way, binastos ang ating pagka-Kristiyano sa paniniwala natin ng Eucharist, yung Last Supper. Of course, that is religious art that must be respected. Huwag mong gagamitin ang freedom of expression. Kasi ang freedom of expression, mayroon po yan na limitasyon. Hindi ibig sabihin na may freedom of expression ako, pwede na kitang patayin, murahin, alipustain. Mali po yan. Dapat ang freedom of expression is always regulated by what we call respeto. Yan. Respeto. Pag nawala po ang respeto, nawala na po. Yung nangyari sa Pransya noong panahon. Nawala ang respeto. Kaya magulo. Siya ay nakuhang maging sundalo. Naging sundalo pala si Juan Mary Vianney. Subalit, nagkasakit at nagtago. Yun. Alam mo, kasi mayroon palang plano ang Diyos para sa kanya. Ang unang parokyang kinidestinuhan niya ay ang maliit na bayan ng Ars na may 215 kaluluwa lamang, o sabi ng 215 mga tao. Di mabubuting Katoliko, ang mga tao roon, talagang sabi nga, nagumon sa sugal, sayawan, paglalasing, at iba pang mga kasamaan. In other words, napakagulo ang lugar na yan. Kailangan ng isang taong banal. Kasi daming mga hangal. Dahil dito, si Vianney mga tugang ay nanalangin. Yan na talaga sikreto
pray lang. Kayo mga nangyari doon sa Paris, i-pray natin. At ang ginawa niya, nanalangin siya at nagpakasakit. He prayed and do penance, nang walang humpay sa ikapagbabalik loob ng kanyang mga parishioners. Yan naman talagang magandang gawain ng isang pare. Pinagdarasal niya at gumagawa ng pagpapakasakit o penance. Parang sa conversion. Ayun, mahalaga talaga yon. Nagturo siya ng katekismo sa mga bata at matatanda. Ito po ay importante. Sa panahong ito, marami ng mga Kristiyano, kahit mga Katoliko, na walang gaanong alam sa pananampalataya. Ako po'y nalulungkot. Ako'y namumundo ako kasi minsan pag tinanong mo tungkol sa dasal, hindi daw marunong magdasal. Tungkol sa commandment, hindi rin niya alam ang 10 commandments. Hindi niya alam ang 7 sacraments, ang turo ng simbahan. Pero tanungin mo, ano ang latest news sa ganito? Alam na alam niya. Ano ang chismis? Alam niya. Bato-bato sa langit na tinatamaan, wag magagalit, ha? Yan ang problema sa atin. Kaya kinakailangan may mga tagapagturo ng katekismo. Dapat tayo ay, kaya itong ginagawa natin, diba? At least alauna dito sa DCGB, mayroon tayong programang ganito. Parang sa ganun, may kalat nga talaga ang mabuting balita ng Diyos. Parang mabusog tayo. Yan. At ano nangyari? Na nagturo siya, sinugpo niya ang pagsasayaw, ang pagbibihis ng mga masagwa ng mga kabataan, mga kabastusan, kabaglaan, yan, nasugpo yan. Ang kasamaan na yan. Alam mo, talagang prayer works a lot. Totoo naman yan eh. Magdasal lang tayo. Hindi yung dasal na nagmamadali nagdarasal. Yung taimtim talagang dasal. Kaya wag mong kakalimutan yan, ang pagdarasal. Palagi ako po, hindi man sa pagmamalaki, talagang yung pagrorosaryo, importante po yan. Pag ako'y naglalakad niya dyan sa may Embarcadero, sa Legazpi Boulevard, hawak-hawak ko rosaryo. Maganda naman yan maganda po yun. Na kahit saan kami actually nasabi ko nga na-inspire nga ako ng isang katabi ko sa bus nung ako'y pumunta sa Pangasinan. Matagal ng panahon yun. Pagkatapos may tumabi sa akin, pagkatapos ng nakaupo na siya, maya binuksan niya yung kanyang bag, kinuha yung Bible, binasa yung Bible. Wow, sabi ko, okay to O yun, okay naman, maganda yan. So na-inspire din ako. Alimbawa kaya, may katabi ka pa, nagro-rosaryo, hindi ba ma-inspire ka rin? Dapat tayo maging inspirasyon sa bawat isa. Yan po ang ginawa ni St. John Mary Vianney. Alam mo, kaya nga, naging bantog siya. Dinayo siya ng maraming tao galing sa iba't ibang bayan upang magkumpisal. Yan. At humingi ng payo. Yan importante mga tugang. Sa importante sa panahon ito, humingi tayo ng payo. Alam mo, maganda sinabi ni St. John Mary Vianney, ang pagtitiis ay siyang magbibigay sa atin ng kapayapaan. Ang mga kasamaan ay nagbubuhat sa pagtanggi ng tao sa mga krus. Kaya wag natin tanggian. Sabi nga, yakapin at tanggapin ang mga alok ng Diyos. Okay? So, napakaganda mga tugang. So, alam mo, sa Ebanghelyo na binasa natin, napakaganda po ito. Let's contribute for the kasi actually I like to share with you that letter C, 3 letter C. Di ba nagkaroon ng crisis kasi walang pagkain, pero mabuti na lamang may nagbigay, contribute. So, because when we contribute, then there will be countless blessings. Kaya ito po ang sasabihin ko sa inyo, ang ebanghelyo sa atin ngayon, napakaganda. Why? Because crisis is solved by contribution. And when there is contribution, there will be a lot of countless blessings. Okay? So, life is not, of course, simply loving but giving.
Ano? Remember, life is not a matter of accumulation. I-accumulate at lahat kakamkamin mo, alam mo, hindi mo rin madadala yan. Ano? Ang importante sa buhay, what have you contributed while you were still alive? Ano? Ano bang naiambag mo sa buhay, sa tao? Yan. Remember, countless blessings abound when we share others our blessings. Thank you. At pakinggan natin mamaya ang minsan may isang bayani at banal. Babalik muli si Father Boots pagkatapos sa mga paalala. An oras hatod sa Indokang. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta Lagundi, Plemex. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin po lang taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matira. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy kap. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serving today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Atin ang pakinggan ang dulang May Isang Bayani at Panal, Episode 34, Bangon Lipa, Bangon. Hatid sa inyo ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary at ng himpilang ito, minsan may isang bayani. May salaing ti iglesia tayo. Iisa lang ang ating simbahan.
Apay nga umadayukin kinilanang mo. Apay at alikodan, tinagtaudan, ti pamatam. Dito ka namulat, dito ka bininyagan, dito ka kinumpilan at ikinasal. Bakit ngayon ay ikaw ang sumisira sa ating simbahan? ¿Qué quieres que haga tu amada madre? Magagawa mo bang talikuran ng iyong ina? Matapang, Walang pagsuko buo ang loob. para sa Diyos at may isang banal. Tinawag mo ako at nakinig. Dinala mo ako rito at sumunod. Senyor, damak ko ang sakit ng iyong koronang tinik. Ang hapdi ng mga sugat sa iyong mga paa, kamay at tagiliran. Ang mapait na abdo. Pero, papasanin ko. Incluso lo pesado pus. Kakayanin ko. Huwag mo lang akong iiwan. Dahil ikaw lamang sapat na. May isang bayani. Naghihintay ang iyong inang simbahan. At may isang banal. Akumpanyame. Samahan mo ako, Senyor. Samahan mo ako. Bayani. At banal. At ngayon, sa ating dula. Dapa ang lipa. Lugmok sa lupa. Ni Obispo, narito po ang mga bagong nakalat na balita sa naganap na lindol sa ating diocese. Babasahin ko po. Estoy escuchando. Nakikinig ako, Monsignor Obiara. 12 sa ating mga simbahan at mga kumbento ang mga nasira. Ang iba ay maaari pang gawin, pero ang simbahan natin sa Paite, Laguna ay lugmok sa lupa. Dapa. Buong diocese ng Lipa, walang nailigtas. Maging ang kumbento ni na Madre Laura nang sumayaw ang lupa. Ayan naman! Ayan na naman! Ayan na naman! Sa ilalim ng lamesa! Bangay! Ana! Doon kayo sa... Madalana! Senyor! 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 Madalaura! At hindi tumitigil ang pagsubok. La casa está tranquila. Mahuna na ang iyong bahay. Delikado ang kinalalagyan ng banal na Santissimo. Aalisin ko muna dito sa inyo. Mi Obispo? Walang makapagsasabi, walang nakaalam. Dumarating ng hindi mo inaasahan. Lindol. Ang sabi nila, manakawan ka na, huwag ka lang masunugan. Pero kapag lumindol, hindi mo na naisin na ito ay maranasan. Lindol. Niyayanig maging ang pananalig at pananampalataya ni na Obispo Versosa at Madre Laura. At magaganap sa Lipa ang mga magpapabago maging sa takbo ng mga pangyayari sa buhay ni na Obispo Versosa at Madre Laura. Bangon, Lipa! Bangon! 34 na kabanata sa ating dulang. May isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Magaganda ang tanim ng rosas. Makukulay ang bulaklak. Magandang tingnan. Sabi nga po ni Padre Juan noong minsang dumalaw, sa dami ng mga rosas at iba't ibang kulay ng bulaklak dito sa hardin, para na raw tayong nasa paraiso. Pero, guho ang kapaligiran. Maraming bahay ang nasira ng lindol. Tangi ang hardin mong ito, Arda.
ang nagbibigay kulay. Oo nga po. Maupo tayo. Ano ang nakikita mong meditasyon sa lahat ng ito? Kung may nagagandahan sa mga bulaklak, paano pa kaya ang senyor? Lahat ng magagandang bagay ay nilikha ng ating Panginoon. At kapag pinitas mo ang isa sa mga rosas, tiyak ikay matitinik. Pero kung ang mga rosas na yan ay ihahandog natin sa paanan ng mahal na birhen, kahit pa matinik, hindi natin iindahin. Magaling. Mahusay ata. Tayo ang mga hardinera sa hardin ng Diyos. Pinapaganda ang pangit na kapaligiran sa pamamagitan ng ating mga itinatanim na kabutihan sa puso ng mga tao. Madre Laura? At yun ang ihahandog natin sa harapan ng Diyos. Ang magagandang rosas. Matinik man tayo, sandali lamang ang sakit. Pero lagi nating tatandaan na mas masakit ang mga sugat ni Jesus at ang ipinatong sa kanyang koronang tinik. Kaya huwag nating indahin ang bigat, ang hirap, ang sakit, ang tinik. Masdan natin lagi ang mga sugat sa paa at kamay ng Senyor. Ang koronang tinik sa kanyang ulo. Magnilay sa banal na puso ni Jesus. Aalisin ba talaga ng obispo ang Santissimo? Paano na tayo? Mawala na sa atin si Jesus. Kung nasa puso natin si Jesus, hindi siya umalis. Kung nasa atin ang Diyos, hindi niya tayo iiwan. Hindi kailanman ata. Manalig ka. Manalig tayo sa Kanya. Kalmante. Tahimik. Ang sarap ng hangin dito sa balkonahe. Ano ha, Arda? Pihado bukas. Maganda ang sikat ng araw. Hoy, Gerarda! Ha? Ha? Edad? Anong sabi mo? Tulala. Alam mo, tunay siyang kahanga-hanga. Ha? Ano bang pinagsasasabi mo? Alam mo, sa tuwin ay lagi siyang may ibang nakikita. Araw-araw, kahit sa maliliit na bagay, nakikita niya ang hiwaga at pag-ibig ng Diyos. Sino? Oo, at tama siya. Sa mundong ito, tayo ang mga hardinera. Hardinera? Hoy! Ano bang hardinera ang sinasabi mo? Ang madre, si Madre Laura. Gerarda! Kausap ko kanina si Madre Laura sa hardin at marami kaming naging meditasyon tungkol sa mga rosas sa hardin. Meditasyon sa mga rosas sa hardin? Ikaw, ako, tayong mga katikista, yung mga hardinera sa halamanan ng Diyos. At tungkulin natin tingnan ang mga ugat kung saan nakabaon ang pananampalataya. Dahil kung inaanay at nabubulok ang ugat, madaling mamatay ang pananalig sa Diyos. Kung inaanay ang puso at kaluluwa ng tao, madali siyang mabubulid sa kasalanan. Kagaya sa nangyari sa paring si Ramon. Na maaari rin mangyari sa atin, na maaaring mangyari sa iyo o sa akin
Sa atin. Alam mo kung ano ang nasa aking puso, Senyor. Alam mo na ako ay mahina. Ikaw lamang ang aking lakas. Ikaw lamang ang nagbibigay sigla at ligaya sa aking puso. Samahan mo ako, Senyor. Natatakot ako sa gabing ito. Nang madilim na gabing ito ang aking buhay. Na ang panganib ay laging nakaabang. Samahan mo po ako. Samahan mo po ako. Samahan mo po kami, Senyor. Unete a nosotros. Samahan mo kami. Samahan mo kami. Kung magtutuloy-tuloy ang gastos sa pagpapagawa ng mga kapilya, seminaryo, at paaralan na nasira ng lindol, gaya ng gusto ninyong mangyari, baka sa loob lamang ng 3 buwan ay masasaid na ang ating pondo, mi obispo. Narito po ang listahan. Ang mga nagastos at ang natitira nating pera. Salamat. May mga hindi matatapos na seminaryo at ang maliliit lamang nating kapilya ang magagawa ng paraan. Pero ang mga paaralan kailangang ipagpaliban. At itong katedral, kung hindi po natin agad aayusin, baka ho sa Pasko ay hindi na rin po makapagbibigay ang mga mayayaman dito sa ating lugar. Dahil sila man ay abala sa pagpagawa at pag-aasikaso ng mga nasira nilang mga gusali at kabuhayan. Meron pa? Nakausap ko na rin ang alkalde at nagpapaabot ng mensahe na ang gobyerno lokal ay may sapat lang na pondo para sa kanilang mga ipinapagawang nasira at na hindi na makapagbibigay pa ng ayuda sa simbahan. Ni Obispo, alam ko po na malaking problema pero kailangan po ninyong malaman. Ni Obispo? May darating. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Alam niya ang ating kailangan. Hindi tayo bibiguin ng Diyos. Él escuchará nuestras oraciones. Samahan mo kong magdasal. Oremos siempre. Oremos justos. Dalawa tayo, Monsignor. Lahat tayo. Lahat tayo.
magdasal. Nagmamadali po akong nagtungo rito, Padre Juan. Balitang-balita po ang pagkawasak ng lipa. Meron po akong kaunting salapi na galing sa aking mga magulang. Makatutulong po kahit papaano. Salamat, Gregorio. Matutuwa ang obispo. Samahan mo ako sa kanyang opisina. May mga sulat na dumating para sa kanya. Halika. Gregorio. Mano po, mi obispo. Nagbalik ka. Hindi po ako mapalagay sa balita at sa inyo, mahal na obispo. Salamat. May dala po siyang halaga para sa ating pangangailangan. Eto po. Galing po sa aming pamilya. Gracias. Muchas gracias. At meron din pong mga sulat para po sa inyo. Kadarating lamang. Dala ng kartero. Galing sa vegan. Sumugot agad sa sulat ko ang aking nakapatid. Sina Socorro at Caridad. Mi hermanas. Mi hermano, Obispo Alfredo. Sabemos lo que pasó allá en Lipay. Conocemos tu necesidad. Tulong. Ayuda. Mi hermana Socorro y Caridad va a enviar dinero. Magpapadala sila ng pera. Gracias, Señor. Muchas gracias, Señor. Gracias. Dalawa po ang sobre. Meron pa pong isa. Galing sa Roma. Galing ito sa Santo Papa. Galing ito sa Santo Papa. Sinasagot ang lahat ng ating mga dalangin. Kung hindi man ngayon, baka bukas o sa mga susunod pang araw. Kung ipagkakaloob dahil ito ay iyong kailangan, kung hindi naman, isipin na may ibang dahilan. Maghintay. Maliban sa perang nanggaling sa kanyang mga kapatid na sina Socorro at Caridad mula sa Vigan, may dumating pang 1,000 dolyares. Ayuda mula sa Santo Papa, mula sa Roma. May paabot din pong balita mula sa inyong kaibigan sa bagong obispo ng Nueva Segovia. Galing kay Obispo Santiago Sancho. Pagpalain siya ng Diyos. Diyos lo bendiga. At mula sa isa pa ninyong kaibigan, ang presidente ng Pilipinas. Manuel, ang aking kaibigang si Manuel. Unti-unti nabuhayan ng loob ang obispo. Unti-unti nakakabangon ang lipa. Ang mga seminaryo ay muling naipagawa. Maging ang mga kapilya at simbahan at ang katedral ay naitayong muli sa dati nitong kagandahan. Bangon lipa! Bangon! Kanor, Freno. Andito na tayo. Opo.
Abre la puerta de este coche. Sandali lamang po, senyora. Gracias. Ang payong, Kanor, mainit. Opo, mainit ang payong po. Vamos. Si, senyora. Kasunod po ninyo ko. Dito sana si Madre Laura. Que pobrecita. Parang babagsak na itong kanilang kumpento. Kanor, ang trangkahan. Opo, opo. Kanor, ang trangkahan. Tabi-tabi po, makikiraan po. Ayan na po. Bukas na. Sumunod ka sa akin. Opo. Kumatok ka. Opo. Magandang araw. Tao po. Tao po. Tao po! Senyora, wala po yatang tao. Kanor, bukas ang pinto. Mayroon yan. Nasa loob. Senyora, may naririnig akong dumarating. Hello. Magandang araw. Magandang araw po. Sino po sila? Ako si Doña Consuelo Lozada Lardizabal. Kayo yung mga katekista ni Madre Laura, di ba? Yung maganda? Andyan ba siya? Alam ng Diyos ang lahat ng ating kailangan. Subalit, kailangan pa rin nating hingin, ipanalangin, tanda ng ating kababaang loob. At sa ating bawat pagluhod, sa ating bawat paghinga at pananalangin, laging may pagtugon. Laging sinasagot kung hindi man sa pamamagitan ng mga tao, minsan ay sa mga pangyayari, sa mga di inaasahang pangyayari. Umasa, maghintay. Ang ating Diyos ay nakikinig, mapagbigay, dahil siya ay Diyos na buhay. At sino nga ba si Doña Consuelo Lozada Lardizabal? Bukas, isang bagong bahay, isang bagong kumbento, isang bagong malilipatan, tugon sa dalangin, hulog ng langit. Kaibigan, sundan ang pagpapatuloy ng ating dulang. Minsan, may isang bayani. At may isang banal, bayani at banal. Mga nagsiganap. Nora Buencamino, John Urbano, Wendy Villacorta, Daniel Deopante, Rose Barin, Alex Agkawili, Didi Tanhuacio, Edgar Nabalta, Veron Calaguas, Rona Aguilar, at mga madre ng Missionary Catechist of the Sacred Heart, Sister Leodilin, Sister Eugene, Sister Diva, Sister Cynthia, Sister Jane, at Postulant Jillian. Kasama ring nagsisiganap sila Joe, Tom at Jom Olorisissimo at Ces D.C. Guevara. at Miss Tanya Gomez bilang Madre Laura Mendoza. At Ginoong Jerry Magnaye bilang Obispo Alfredo Versosa. May pahintulot na musika mula sa epic hero Alex Productions. Karagdagang musika nina Noel Argosino, Ponching Larita, Roy Alcantara at Froilan Balimbang. Nagbigay ng buhay na tunog, Jerry Mucha. Recording at mixing engineer, Froilan Malimbang. Ito ay buhat pa rin sa pananaliksik, panulat at direksyon ni Bernard Factor Caniaveral. Ako po ang inyong lingkod, Sister Julie Micosa,
MCSH. At Bernard Factor Caniaperal nagsasabing, may isang bayani. At may isang banal. Bayani at banal. Ito ay sa produksyon ng Missionary Catechist of the Sacred Heart in celebration of their 100th anniversary sa pakikipagtulungan ng himpilang ito. Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik sa magandang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Sana po kami nakapagbigay ng informasyon, lalang manungkol sa Ebanghelyo sa araw na ito at sa magandang dula na nagbibigay sa atin ng inspirasyon. Kaya po natin magbago. Kaya bumangon tayo. Ito po muli si Father Butch Bombase OP ng UST Legazpi. Nagpapasalamat po ako sa ating technical at the same time sa ating IT and production. God bless you. See you tomorrow. Bye-bye.